ang balak laban kay Jesus. Mateo 26:1 hanggang 75. Matapos ituro ni Jesus ang lahat ng ito, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Gaya ng alam ninyo, 2 araw na lamang at Pasko na. Ang anak ng tao ay ipagkakanulo upang ipako sa krus. Ang mga punong pare at mga pinuno ng bayan ay nagkakatipon noon sa palasyo ng pinakapunong pare na si Caifás. Binalak nilang ipadakip si Jesus ng lihim at ipapatay. Ngunit sinabi nila, "Huwag sa kapistahan, baka magkagulo ang mga tao." Binuhusan ng pabango si Jesus. Noong nasa Betania si Jesus, sa bahay ni Simon na kitongin, lumapit sa kanya ang isang babaeng may dalang sisidlang alabastro na puno ng napakamahal na pabango. Ibinuhos niya ito sa ulo ni Jesus habang siya'y nakaupo sa may hapag. Nagalit ang mga alagad nang makita ito. "Bakit inaksaya ang pabango?" tanong nila. Naipagbili na sana iyan ng malaking halaga at naibigay sa mga mahihirap ang pinagbilhan. Alam ni Jesus ang iniisip nila kahit sinabi niya, "Bakit ninyo ginugulo ang babaeng ito? Mabuting bagay ang ginawa niya sa akin, sapagkat palagi ninyong makakasama ang mga dukha, ngunit ako'y hindi ninyo makakasama palagi." Binuhusan niya ako ng pabango bilang paghahanda sa paglilibing sa akin. Tandaan ninyo, saan man ipangaral ang magandang balita sa buong mundo, babanggitin ang ginawa niyang ito bilang pag-alaala sa akin. Napikipagkasundo si Judas na ipagkanulo si Jesus. Si Judas Iscariote, isa sa 12 sa kanyang mga alagad, ay nakipagkita sa mga punong pari. "Ano po ang ibibigay ninyo sa akin kung tutulungan ko kayong madakip si Jesus?" tanong niya. Noon day binayaran sila ni si Judas ng 30 pirasong pilak. Mula noon, humanap na si Judas ng pagkakataon upang maipagkanulo si Jesus. Paghahanda sa pista ng Pasko. Dumating ang unang araw ng pista ng tinapay na walang pampalsa. Lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Saan po ninyo nais na maghanda kami ng hapunang pang-Paskwa?" Sumagot siya, "Puntahan ninyo sa lungsod ang isang tao at sabihin ninyo sa kanya, ipinaspasabi ng guro na sumapit na ang kanyang oras. Siya at ang mga alagad niya ay sa bahay ninyo kakain ng hapunang pang-Paskwa." Sinunod ng mga alagad ang utos ni Jesus at dooy inihanda nga nila ang hapunang pang-Paskwa. Nang gabing iyon, dumulog sa hapag si Jesus kasama ng 12. Sinabi ni Jesus habang sila'y kumakain, "Tinitiyak ko sa inyo, ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo." Nanlumo ang mga alagad at isa-isang nagtanong sa kanya, "Hindi ako iyon, di po ba, Panginoon?" Sumagot si Jesus, "Kasabay kong magsasawsaw sa mangkok ang siyang magkakanulo sa akin.
Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Subalit kahabag-habag ang taong magkakanulo sa kanya. Mabuti pa sa taong iyon ang hindi siya ipinanganak. Si Judas na magkakanulo sa kanya ay nagtanong din, "Guro, ako po ba?" Sumagot si Jesus, "Ikaw ang nagsabi niyan." Ang banal na hapunan. Habang sila'y kumakain, dumampot si Jesus ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay pinaghati-hati niya iyon, ibinigay sa mga alagad niya at sinabi, "Kunin ninyo ito at kanin. Ito ang aking katawan." Pagkatapos, dumampot siya ng kopa. Nagpasalamat sa Diyos at ibinigay iyon sa kanila. Sinabi niya, "Kayong lahat ay uminom nito, sapagkat ito ang aking dugo, na katibayan ng tipan ng Diyos. Ito ang aking dugong ibibuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom nitong katas ng ubas hanggang sa araw na inumin kong panibago na kasalo ninyo sa kaharian ng aking Ama." At pagkaawit ng isang himno, sila'y nagpunta sa bundok ng Olibo. Paunang sinabi ang pagkakaila ni Pedro. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sa gabing ito ako'y iiwan ninyong lahat. Gaya ng sinasabi sa kasulatan, papatayin ko ang pastol at magkakawatak-watak ang mga tupa. Ngunit pagkatapos na ako'y muling mabuhay, mauuna ako sa inyo sa Galilea." Sumagot si Pedro, "Kahit na po kayo iwan ng lahat, hindi ko kayo iiwan." Sumagot si Jesus, "Tandaan mo, sa gabi ring ito bago tumilawak ang manok, 3 beses mo akong ikakaila." Ngunit sinabi ni Pedro, "Kahit na ako'y patayin kasama ninyo, hindi ko kayo ikakaila." Ganoon din ang sinabi ng lahat ng alagad. Nanalangin si Jesus sa Getsemani. Isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanila dito, "Dito muna kayo mananalangin ako sa dako roon." Ngunit isinama niya sina Pedro at ang 2 anak ni Zebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Ako'y halos mamatay sa tindi ng kalungkutan. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako sa pagpupuyat." Lumayo siya ng konti. Nagpatira pa siya at nanalangin. "Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ako, ang kalooban po ninyo ang mangyari." Nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang 3 alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Talaga bang hindi kayo makapagpuyat na kasama ko kahit 1 oras man lang? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina."
Muli siyang lumayo at nanalangin. Ama ko, kung hindi po maaaring may alis ang kopang ito maliban sa inumin ko, mangyari nawa ang inyong kalooban. Muli siyang nagbalik at nakita na naman niyang natutulog sila sapagkat sila'y antok na antok. Iniwan niyang muli ang 3 alagad at siya'y nanalangin. At iyon din ang kanyang sinasabi. Nagbalik na naman siya sa mga alagad at sinabi sa kanila, "Natutulog pa ba kayo at nagpapahinga? Dumating na ang oras ng Anak ng Tao ay ipagkakanulo sa mga makasalanan. Bangon, hali kayo. Narito na ang magkakanulo sa akin." Ang pagdakip kay Jesus. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas, nakabilang sa 12. May kasama siyang maraming tao na may dalang mga tabak at pamalo. Isinugo sila ng mga punong pare at mga pinuno ng bayan. Bago pa sila dumating doon, sinabi na ng taksil sa kanyang mga kasama, "Kung sinong hahalikan ko, siya ang dakpin ninyo." Nilapitan niya agad si Jesus at binati, "Magandang gabi po, Guro," sa kahinalikan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kaibigan, gawin mo na ang sadya mo." At siya'y nilapitan nila at dinakip. Bumunot ng tabak ang isa sa mga kasama ni Jesus at tinaga ang utusan ng pinakapunong pari at natagpas ang tainga niyon. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ibalik mo ang iyong tabak sa lalagyan. Ang nabubuhay sa tabak ay sa tabak mamamatay. Hindi mo ba alam na kung hihingi ka o hihingi ako ng tulong sa aking Ama, papadalhan agad niya ako ng higit 12 batalyon ng mga anghel? Ngunit papaano matutupad ang mga kasulatan na nagsasabing ito'y dapat mangyari?" Pagkatapos sinabi niya sa mga tao, "Ako ba'y tulisan at naparito kayong may mga tabak at pamalo upang ako'y dakpin? Araw-araw nakaupo akong nagtuturo sa templo, ngunit hindi ninyo ako dinadakip. Ngunit nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang isinulat ng mga propeta." Tumakas ang mga alagad at iniwan siyang mag-isa. Si Jesus sa harap ng kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Dinala si Jesus ng mga dumakip sa kanya sa bahay ni Caiphas, ang pinakapunong pari. Doon ay nagkatipon-tipon ang mga tagapagturo ng kautusan at ang mga pinuno ng bayan. Sumunod si Pedro, ngunit hindi gaanong lumalapit. Pagdating sa tahanan ng pinakapunong pare, pumasok siya sa bakuran at naupo sa patio kasama ng mga bantay, nais niyang makita kung ano ang mangyayari. Samantala, ang mga punong pare at buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo ay naghahanap ng maling paratang laban kay Jesus upang siya'y maipapatay. Ngunit wala silang makita kahit na maraming humarap sa sinungaling na saksi laban sa kanya. Sa wakas may 2 humarap at nagsabi, "Sinabi ng taong ito na kaya daw niyang gibain ang templo ng Diyos at muli itong itatayo sa loob ng 3 araw." Tumayo ang mga pinakapunong pari at sinabi kay Jesus,
Wala ka bang isasagot sa paratang na ito laban sa iyo? Ngunit hindi umimik si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng pinakapunong pari, iniuutos ko sa iyo sa ngalan ng Diyos na buhay, sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sumagot si Jesus, kayo na ang nagsabi. At sinasabi ko sa inyo, di na magtatagal at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos at dumating na nasa alapaap. Pagkarinig nito, pinunit ng pinakapunong pari ang kanyang damit at sinabi, nilapastangan niya ang Diyos. Hindi na natin kailangan ng mga saksi. Narinig ninyo ngayon ang kanyang paglapastangan. Ano ang pasya ninyo? Sumagot sila, dapat siyang mamatay. Dinuraan nila si Jesus sa mukha at pinagsusuntok. Pinagsasampal naman siya ng iba at kinutya. Hoy Kristo, hulaan mo kung sino ang sumampal sa iyo. Ikinaila ni Pedro si Jesus. Samantala si Pedro ay nakaupo noon sa patio. Nilapitan siya ng isang utosang babae at sinabi sa kanya, kasamahan ka rin ni Jesus na taga Galilea, hindi ba? Ngunit nagkaila si Pedro sa harap ng lahat. Wala akong nalalaman sa sinasabi mo, sagot niya. Pumunta siya sa may pintuan at nakita siya ng isa pang utosang babae. Sinabi nito sa mga naroroon, ang taong ito'y kasama ni Jesus na taga Nazaret. Muling nagkaila si Pedro. Isinusumpa ko hindi ko kilala ang taong iyan. Makalipas ang ilang sandali, lumapit kay Pedro ang mga naroroon at sabi, isa ka nga sa mga tauhan niya. Nahahalata ka sa punto ng iyong pagsasalita. Sumagot si Pedro, parusahan nawa ako ng Diyos kung nagsisinungaling ako. Hindi ko kilala ang taong iyan. Pagkasabi nito, tumilaok ang manok. Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok, 3 beses mo akong ikakaila. Lumabas siya at tumangis ng buong kapaitan. The plot against Jesus. Matthew 26, 1 to 75. When Jesus had finished saying all these things, he said to his disciples, as you know, the Passover is 2 days away, and the Son of Man will be handed over to be crucified. Then the chief priest and the elders of the people assembled in the place of the high priest, whose name was Caiaphas. And they schemed to arrest Jesus secretly and kill him. But not during the festival, they said, or there may be a riot among the people. Jesus anointed at Bethany. While Jesus was in Bethany in the home of Simon the leper, a woman came to him with alabaster jar of a very expensive perfume, which she poured on his head as he was circling at the table. When the disciples saw this, they were indignant. Why this waste? They asked.
This perfume could have been sold at a high price and the money given to the poor. Aware of this, Jesus said to them, "Why are you bothering this woman? She has done beautiful things to me. The poor you will always have it with you, but you will not always have me. When she poured this perfume on my body, she did it to prepare me for burial. Truly I tell you, whoever and wherever this gospel is preached throughout the world, what she has done will also be told in memory of her." Judas agrees to betray Jesus. Then one of the 12, the one called Judas Iscariot, went to the chief priests and asked, "What are you willing to give me if I deliver him over to you?" So they counted out for him 30 pieces of silver. And from then on, Judas watched for an opportunity to hand him over. The Last Supper. On the first day of the festival of unleavened bread, the disciples came to Jesus and asked, "Where do you want us to make preparations for you to eat the Passover?" He replied, "Go into the city to a certain man and tell him, 'The teacher says, my appointed time is near. I'm going to celebrate the Passover with my disciples at your house.'" So the disciples did as Jesus had directed them and prepared the Passover. When evening came, Jesus was reclining at the table with the 12. And while they were eating, he said, "Truly I tell you, one of you will betray me." They were very sad and began to say to him, one after the other, "Surely you don't mean me, Lord." Jesus replied, "The one who has dipped his hand into the bowl with me will betray me. The Son of Man will go just as it is written about him. But woe to the man who betrays the Son of Man. It would be better for him if he had not been born." Then Judas, the one who would betray him, said, "Surely you don't mean me, Rabbi." Jesus answered, "You have said so." While they were eating, Jesus took the bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body." And he took a cup, and when he has given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I will not drink from this fruit of vine from now on and until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom." When they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives. Jesus predicts Peter's denial. Then Jesus told them, "This very night you will all fall away on account of me. For it is written, I will strike a shepherd, and the sheep of the flock will be scattered. But after I have risen, I will go ahead of you in Galilee." Peter replied, "Even if all fall away on account of you, I will never will." "Truly I tell you," Jesus answered, "this very night before the rooster crows, you will disown me 3 times." But Peter declared, "Even if I have to die with you, I will never disown you." And all the other disciples said the same. Then Jesus went
with his disciples to the place called Gethsemane. And he said to them, "Sit here, where I will go over and pray." He took Peter and two sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, "My soul is overwhelmed with sorrow, to the point of death. Stay here and keep watch with me." Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will." Then he returned to his disciples, found them sleeping. "Couldn't you men keep watch with me for 1 hour?" he asked Peter. "Watch and pray, so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak." He went away a second time and prayed, "My Father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done." When he came back, he again found them sleeping because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. Then he returned to the disciples and said to them, "Are you still sleeping and resting? Look, the hour has come, and the Son of Man is delivered to the hands of sinners. Rise, let us go. Here comes my betrayer." Jesus was arrested. While he was still speaking, Judas, one of the 12 disciples, arrived. With him was a large crowd armed with swords and clubs, sent from the chief priests and the elders of the people. Now the betrayer had arranged a signal with them. "The one I kiss is the man. Arrest him." Going at once to Jesus, Judas said, "Greetings, Rabbi," and kissed him. Jesus replied, "Do what you came for, friend." Then the man stepped forward, seized Jesus, and arrested him. With that, one of Jesus' companions reached for his sword, drew it out, and struck the servant of the high priest, cutting off his ear. "Put your sword back into its place," Jesus said to him, "for all who draw the sword will die by the sword. Do you think I cannot call on my Father, and he will at once put at my disposal more than 12 legions of angels? But how then would the scriptures be fulfilled that say it must happen in this way?" In that hour, Jesus said to the crowd, "Am I leading a rebellion, that you have come out with swords and clubs to capture me? Every day I sat in the temple courts teaching, and you did not arrest me. But this has all taken place that the writings of the prophets might be fulfilled." Then all the disciples deserted him and fled. Jesus before the Sanhedrin. Those who had arrested Jesus took him to Caiaphas, the high priest, where the teachers of the law and the elders had assembled. But Peter followed him at a distance, right up to the courtyard of the high priest. He entered and sat down with the guards to see the outcome. The chief priests and the whole Sanhedrin were looking for false evidence against Jesus, so that they could put him to death. But they did not find any, though many false witnesses came forward. Finally, 2 came forward and declared,
This fellow said, I am able to destroy the temple of God and rebuild it in 3 days. Then the high priest stood up and said to Jesus, Are you not going to answer that? What is this testimony that these men are bringing against you? But Jesus remained silent. The high priest said to him, I charge you under oath by the living God. Tell us if you are the Messiah, the Son of God. You have said so, Jesus replied. But I say to all of you, from now on you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Mighty One and coming on the clouds of heaven. Then the high priest tore his clothes and said, He has spoken blasphemy. Why do we need any more witnesses? Look, now you have heard the blasphemy. What do you think? He is worthy of death. They answered. Then they spit his face and struck him with their fists. Others slapped him and said, Prophesy to us, Messiah, who hit you? Peter disowns Jesus. Now Peter was sitting on the courtyard, and a servant girl came to him. You also were with Jesus of Galilee, she said. But he denied it before them all. I don't know what you're talking about, he said. Then he went out to the gateway, where another servant girl saw him and said to the people there, This fellow was in Jesus of Nazareth. He denied it again with an oath, I don't know the man. After a little while, those standing there went up to Peter and said, Surely you are one of them. Your accents give you away. Then he began to call down curses and swore them, I don't know the man. Immediately the roosters crowed. Then Peter remembered that the word of Jesus was spoken. Before the rooster crows, you will disown me 3 times. And he went outside and wept bitterly.